Sa mga mahilig mag-only rice dyan, isa po yan sa mga itinuturong dahilan kung bakit dumarami ang bilang ng mga Pilipinong obese o sobra sa timbang. Konektado rin daw sa pagkakaroon ng diabetes ang sobrang pagkain ng kanin. Kaya may mga nagpapanukala na imbes sa kanin, gawing alternatibo ang kamote. Yan ang tinutukan ni Tina Panganiban Perez. Hindi nawawala ang kanin sa hapagkainan ng mga Pilipino. Pero ayon kay Iloilo 1st District Representative Janet Garin, ang mataas na konsumo ng kanin ay konektado sa pagkakaroon ng diabetes. Sa pagtaya ng Food and Nutrition Research Institute, 27 million na mga Pilipino ang obese o overweight. Sa pinakahuli nilang survey, isa sa tatlong Pinoy adult at isa sa kada 10 adolescent at preschool children ang overweight o obese. Dahil dito at sa pinangangambahang problema sa supply ng bigas sa susunod na taon, inirerekomenda ni Garin na gawing alternatibo sa kanin ang kamote. Anya baka raw pwede mag-alok ang Department of Agriculture at mga kainan ng kamote para may pamalit sa kanin o french fries. Basically, mas healthy ang kamote as compared to white rice, no? Yung high fiber content niya ay maganda sa digestive system at sa cardiovascular system ng tao. Maganda rin po yan sa puso. Aminado naman si Garin na mahirap na bigla ang baguhin ang nakasanayan ng kainin ng mga Pinoy. Pero mas maganda raw na may ibang pagpipilian. Bukas naman dito ang Department of Agriculture. Yan po ay a very welcome, no, recommendation kasi yan po din ay dating na pag-usapan namin ng ilang mga restaurant owners nung panahon na ang pinag-uusapan po naman ay patatas. So we were telling them na an alternative will be yung ating kamote. So pwede pong maging kamote fries. Sa ngayon, ayon sa DA, mas malaki ang demand ng kamote sa ibang bansa kesa rito. Yung kamote po, most of them pang-export, if we do have the demand from the restaurateurs who are willing na mag-shift to kamote or to put it at least, no, sa kanilang mga menu, then definitely that will boost po yung ating mga kamote producers. Naglalaro ang presyo ng kamote sa 70 hanggang 90 pesos kada kilo, doble sa 42 pesos kada kilong presyo ng well-milled na bigas. Hati naman ang opinyon ng ilan sa mga nakausap namin. Ang problema dyan is the accessibility to kamote because it's not always available. And rice is always available anywhere. Okay naman kasi kumakain din kami ng kamote. Sanay din kami kumain ng kamote. Kung wala, kamote ngayon, kanin sa sunod na araw. Tina Panganiban Perez, Nakatutok, 24 Oras.